Hello mga nagsano, this is Bisayang Mrs. Good morning and good afternoon, good evening everyone. Nasa kami ngayon, nasa Boulder City. Ito yung view nila. Papunta kami ng Hoover Dam. Nandito na kami sa malapit sa anong casino ba yan? Basta Boulder City na casino. Nandyan. Gamit ko na yung aking stabilizer. Si mga sanagsano. Titingnan natin yung ang Hoover Dam. So 35 lang dito mahal ko. Kasama ko yung aking asawa. Umuwi siya. Hello mahal ko. Ayan, siyang nagdadrive. Ito ang pangalan mo. Gusto mo lang. Ganyan. Ito. Tinuturuan ako dahil hindi nga marunong. Yan. Yan ang tama. Ayan. So, pupunta kami doon sa, alam mo na mahal ko? Diretso ka lang dyan. Ayan may ay kabayo. Diba? Mga sanagsano, dito tayo papasok sa tunnel. Alright. Maliit lang yung tunnel. Hindi mahaba. Dahan-dahan ka. Magle-left yun, di ba? Yeah, dyan Ayun maraming mga nag-hiking. Yan. Ay, kaya yan pala Turn about yun, mahal ko. Ito? Okay. Ayan. Diretso. Pwede ka dumiretso. Dito ka. Ito na. Ano yung nasa likod mahal ko kung pindutin ko? Ito ba? Wala. Huwag mo na pindutin. Ayan, sinubukan namin ang aming laruan. Kung works pa siya. Ito na. Malapit na kami. Doon tayo sa bridge mahal. Parang makita natin yung baba. Huwag ka nang tumuloy doon sa pinakamalayo. Diba? Ayan na. Ay, kabayo. Mahaba. Mabilis. Ayan na. Ayan na. Ay, kabayo. Sa Hoover Dam. Dito na kami. Ay. Wala pa lang daan. Ups. Because you took his canes last night, right? Ikaw kaya dito mahal. Anuhin mo. Ayan. Nasa ibabaw na kami. Nakaakyat na kami sa pinakaibabaw. Okay.
Makikita natin yan mamaya. Oh. Ayan. Ay, wala yung mahal ko. Jericho! Oh, you made it here, man. Jericho, good job, ano? Lacey. Oh, no, if you're easy, that's an easy. Ayan, Easy breezy below. Ayan. Nevada State. Ayan, oh. Nevada State. Sa kalampas nito is Arizona na. Oh, nasa Arizona na kami. Lampas-lampas konti. Oh, ayan. Ayan, oh. Yan ang freeway. Yung freeway, oh. Papuntang Arizona. Meron din siya mahal. Siya. Vlogger siguro din yun. Ayan. Ay. Ay. Ayan, oh. Lapaw, doon pa tayo. Ay, hawakan. Okay, this is bad. I just look straight and not down. Dala yung ano ko pala. far do you want to go over? I'll go as far as everybody wants to go. Ask your mom. How
far do you want to go? I'll leave it to you. Only you're going. Yan na. I know. I'm scared of heights. Unahan mo doon, Marco. Ayan. Okay. Na. Ito yung mga puto. Tama na. Diyan lang. Ayan. Pauwi na kami para lang kaming humalik. Kaya nga sabi. Ay, kabayo. Ayan o. Yan. Ang aming parking. Sabi nga. Nagwo-walking. Walking is only 5%. Ay, kabayo. Picture is 90%. Ayan na. Ay, kabayo. Sayang doon sa tubig ba? Ano gagamit? Sayang, nasa baba na kami. Basta na lang nakita natin yung yung tubig. Nandun kami. Mayroon akong video nung unang video. Ito, oh, 'di ba? Dito ako, mahal. Anuhin mo, dali. Sasabi lang ako ng thank you. Dito lang. Okay, natapos na ng ating pag-tour sa Hoover Dam. And, tama? Natapos na yung ating pag-tour sa Hoover Dam. Nagpunta lang kami dito, parang halik lang. Okay? So, thank you for watching and don't forget to subscribe and like on my video. Thank you